Ayan na, nawala na. Hi guys, welcome back. Charot. Ano ba nangyari sa akin kanina? Oy, welcome back, welcome back. Hindi ko alam kung ano nangyari kanina. So, hindi ko naintindihan. Hello, hello, hello sa atin lahat. Sino nandito? Oh, ito na. Okay na ba siya? Hindi ko naintindihan kanina mga guys. Sandali lang. Ay, ano ba ito? Ay, bakit ganun? Oh. Okay, nandito na ako. Hala, Hi! Sino nandito? Naka-ano daw ako kanina. Naka-group chat daw ako kanina. O yan, nawala na siya guys. Nawala na yun. Sino nandito? Nasaan na si Renz? O ayan na, mayroon na nakakita sa akin 5. Hala, ano pala yung nilive ko kanina? Nagla-live kasi ako kanina mga guys. Tapos, ang nangyari, ang tawag niyan, sandali lang. Sandali lang ha. Nakakalor ka man ito eh. Paano? Oh. Ganun pala yun. Hindi. Hi, hello sa 5 million. Sa 5 million in the house. Hi po sa ating lahat. Ayan, magluluto lang tayo ng steam lang tayo. Kasi madali lang ito ano natin gagawin natin ha. So, ayan na. So, pakaluto na itong chicken natin. Chicken nuggets. So, i-steam ko lang to. Lagyan ko lang ng konting ano. Sandali lang po. So, hello, welcome back po dito. Aha. So, kanina, hindi ko alam kung ano nangyari sa ano ko kanina. Sa ginawa, hindi ko alam kung anong ginawa ko kanina talaga. Wala namang tao dito. Ay, nako. Bahala kayo, walang nanonood. Puro isa-isa. Sana ba na... Isa lang nanonood sa akin dito sa ano. Lagyan ko ng ano, asin, konting asin lang sa taas. Para may flavor naman ang ating ano, kasi sausaw natin yan mamaya. So, ang gagawin ko kasi, ano lang. Luluto natin siya. Testing natin siya. So, by the way, hindi ko alam ano nangyayari sa aking YouTube. Nagwa-YT po tayo kanina. Okay, sinong nandito? Walang nag-chat-chat. Comment. Wala. Hindi yata ako nakikita sa mundong ito. Oh. Hi po. Silip-silip lang po tayo habang nag-ano tayo ng pagkain. So, nakakalurki guys kay dito ako sa YT ba? Dito ako sa YT. Alam nyo naman si Mami si hindi alam talaga ang paano gamitin ang YT. Nakakalurka kay hindi ko alam ano nangyari kasi doon yung ano ba, yung sa camera ko o sa screen ko, ako sa taas, tapos sa baba may black, tapos nakasabi waiting for guest. Waiting for guest daw. Hindi ko alam kung ano na namang pinipindot-pindot ko doon, bakit nagkaganon ta kaya ito, inaano ko. Oh, Rono Jesus Espiritu, hello po, hello Martina Pascua. Good evening, Mami si watching from Saudi Al-Khobar, Arabia, KSA. Ya, pa-shout out daw. Hi Martina Pascua, hello po sa iyo. Hi Lily Arevalo Malimban. And to Teresita Aguilar. Hello po. Hello, Wewi. Wee. Kumusta daw sabi ni sa Greyback and Beth. Beth. Leonora Umbaw, hello po. Watching from Cebu City. Taga Cebu, Leonora. So, sandali lang mga guys kasi tayo po ay nagluluto ng mag-i-steam lang po ako ng ano. Mag-i-steam ako. So, naghahanap ako ng gravy guys. Wala akong gravy kaya
Gawan ko na lang ng sausawa ng ating, wala akong gravy kasi gravy. Hi Celia Dalusong lang. Good evening, Mami C. Andrian watching from Germany. Kumusta na kayo? Okay lang ako. Celia Dalusong lang. Eto, maganda pa rin, char. Joke lang. Syempre, ano lang tayo, no? Happy-happy lang tayo. Okay lang ako, Celia. Kumusta ang fitness natin? Nagpi-fitness si Celia de Luzon. Welcome dito sa hello sa 1 million in the house dito sa YT natin. 1 million lang dito sa in the house. Sino naman ito? Tig-ek naman diyan. Comment naman diyan. Okay, sino nandito? Si Jeneline Pialago? Ano Pialago bakit? Pailaga. Pailaga. Jeneline Pailaga. Okay, from Saudi Arabia. Ayan, watching from Saudi Arabia daw, Jeneline Pailaga. Dito naman sa YT. Right, may YT po si Mami C. Andrian, guys. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, pakisubscribe naman sa ating YT. Nandito po. Nandito sa kabila, Mami C. Andrian din ang nakalagay. So, pinabayaan ko lang kasi yon, kaya ito balik-balikan natin ng konti, dahan-dahan. Naghiwalay kasi kami ng landas ng ating Yes, Mami C, fitness everyday, sobrang hirap, Mami C, hingal pa more. Hayaan mo na, basta ang importante is healthy tayo. Gusto ko nga yung ganun kaya nakakapagod din. Sarap pa naman kumain, Celia. Sarap pa naman kumain. Dali lang. Kaya ito ako, nag-steam ako. Chicken pa rin ipapaulam, pero gusto ko nang dali lang po, at ako'y nag-ano dito sa ilalim. Sa ilalim ng tulay. Janice Bernardo want to join your live video. Hello, Janice. Titingnan natin si Janice kung makakapasok ba. Mayroon siyang 3.6 followers. Ayan. Okay, shout out again dito ni Jeneline Pailaga watching from Saudi Arabia. Nandito naman siya sa YT. Okay, sa mga okay. Titingnan natin kung makakapasok si Janice. Hello, Maika Ebena Maloloyon. Hello po. So, habang nagluluto tayo dito mga guys, mag-ano tayo dito. Hello, Garabelis Langga, watching from Qatar. Hi, shout out naman dyan ni Garabelis Langga, watching from Qatar naman siya. Okay. Len Asido Gabrang, hello, watching from Tunga. Hello, ma'am, hello. Uy, wala ka, ma'am. Sandali lang. Ano to? Iba ka mamaya. Ano na naman tong umano dito? Ma'am, nasaan ka, ma'am? Magpakita ka, ma'am. Hala, nawala siya. Nalaglag siya. Okay. Nalaglag siya. Matatakot man tayo din. Matatakot man tayo. Hi, Naomi Jabar Pinimore. Kumusta? Ngayon lang kita nakita pag nag-live ako, hindi tayo magkatugma kasi ng oras to. Tsaka, sana makaakyat ako sa pag mag-live ka. Hello, sinong nandito sa YT? Pakitig-ik naman. Nandito, sinong nandito? Wala mapapa-shoutout dito sa YT natin. Charot. Linlin Lobes Hernandez. Si Renz. Hi, Renz. Logronyo, watching from Poland. Nasa Poland naman din si Renz Logronyo. Hello, kumusta diha? Di ba Bisaya ka, Renz Logronyo? Taga saan ka na Logronyo? Kuya Bim Kalim. Hi, Kuya Bim Kalim. Watching from California. Hello po, Edward Mangalos. Hi, Edward Mangalos. Shout out, Mami C.
Opo, sa Bohol. Boholano pala si Renz Logronyo. Okay, watching from Poland. Sa Poland naman siya at the moment. So, Renz, tingnan mo, Renz. Okay na, Renz, no? Yung ano ko. Hindi ko talaga alam, Renz, na group chat pala yon. Hindi, guys, nakakatawa, guys. Kay nag-live ako dito sa YT ba. Ngayon, nakalahati man yung kalahati man yung tapos waiting for guest yung sa baba. Kaya nagtataka ako. Yun na pala. So, thank you for, Laking Manila Laking Manila na si Renz Logronyo. Okay, now may Jabar anymore. Miss you too. Now may very busy pa rin ako sa pag-fitness ko. Sabi ni Celia Dalosong lang. Wash out daw from Cyprus og Liti. John Ray Kesmondo Costinar. Hi po sa atin. Rahima 5 Dato Manong. Vlogger Boy, shout out po ma'am. Ayan, when dito si Vlogger Boy, shout out po ma'am dito sa ating YT. Okay, kabilaan po tayo si YT at saka si FFB. Si BFB at saka si BYT nandito. Okay, nasa kabila tayo. Binisita lang natin guys kasi ang tagal-tagal ko na talagang hindi nagano dito. Pinag-aralan ko din tong isa ko, subscriber Mami C, since baby pa si Baby Rian. Oo nga, nga kita pero hindi na kita napansin mo. Hindi ka ba nag-ano dito sa sa FB? Kasi nag-FB ako, di ba? Madalas ako dito mag-live sa FB. Hi Johanna from LA. Ayun, hi Johanna, kumusta? Kay KGT. Hello, Mami C. Good evening, watching from... Saan yan? Croatia. Saan yung Croatia? Marian Crisostomo, watching from Kuwait po. Ay, grabe. Mga international, mga manonood natin ngayong gabi na to. Jennifer Taguba, Bayonito, shoutout po, ma'am, from Ilagan, Isabela. Ayan. Wala po. Gusto ko pong makapasok sa chat ninyo, Mami C. Wala kang FB. Bakit wala kang FB, Renz? Andito si Renz, wala palang FB. Chica in Holland. Watching from Netherlands, Mami. Ayan, mga taga-Netherlands. International tayo ngayon. Ganyan ang mga Pilipino. Nagkalat sa buong mundo. Ganyan tayo kasipag. Hi, Mami C. Andrian. Musta po kayo? Alam mo, natawa ako sa pagsakay mo sa bangka. Watching from Saudi Arabia, Agoy, Ginoo ko, Carmi, Bitamor. Ay, nako. Carmi, nung pagsakay ko sa bangka, talaga, parang pag tinitingnan mo, parang okay lang, no? Ganyan. Nagaganyan siya. Pero pag sumakay ka na doon, Ginoo ko, parang maano na yun yung tinae mo ba, malabas. Yep, gawayo pa. Right. So, it's luto na po. So, it's time po pakainin na natin ang ating mga anakis. So, nagluluto kasi ako ng chicken lang naman ang niluluto ni Mami C. Wala akong gravy. Gusto ko sana may gravy, pero wala man tayong gravy, mga darling. So, itiis na lang po tayo nito. Hayaan na natin na walang gravy. Ayan. Wala din akong carrots. Kung ano lang meron dito, ito lang po lang ating vegetables. Sandali lang. Ayan. So, yan lang ang vegetables. Yung luwag. Yan lang ang vegetables ko. So, naluto na yata yan. Grabe naman yan kung hindi pa yan naluluto. Right. Rian! Day! Day! Ano kayo pa?
Mag-slipper ka dahil nandito yung slipper mo. So, sandali lang guys. Papipiraan lang natin si palang ng rice. Check ya. Ibiglang walang muna ako ng rice dito. Rice to the media. Papipili gaano kadami yung rice na gusto mo. Okay. Ito, halika. One. Get your slipper. Are you doing two lives? Yeah, in YouTube and you want more rice? This one? A bit more. Oh. That should be enough. Yeah. Sorry. Okay. Okay, I'll be in the living room. Halika dito. Ikaw lagay ng ano? Gusto mo sa vegetables. Alin ba dyan? Ito? Yes. Ikaw na nga maglagay. Hi mga Higala friends. Ayan ang ating palangga. Nanonood kasi siya si ate at saka si kuya at saka siya. We're not Nakipalo watching, naman po, we're ma'am. playing. Oh yeah, playing nga, nanonood ka. Hindi alam paano makapasok sa FB chat ninyo. Ganon. Pero may FB ka. Ako naman ay, hindi ko alam ang ano dito. Careful. What about this one? More? Just one more. Yeah. So- Wala tayong gravy, pero that's fine. You want the sausawan ni Daday? No, it's fine. Halika muna, sandali kasi kukunin ko. What happened to that egg? Bakit? Ano ba nangyari? Look at it! Oo kasi ganyan sa amin. Sa? Ganyan sa Sa? farm ni Ate Lily. Ate Lily? not Ate Lily. Huh? Ate Lucy. Oh! So, it's just dirt. It's fish talaga. So, it's just dirt. Ha? So, it's just dirt. Yeah. Why did Auntie Lily give you the egg? Kasi siya ang nag-look after. So, yan po, guys. Chicken. Chicken po ang ulam natin. So, grabe ang sigaw mo. Kanyan din ang reaction ko. Tawa at iyak naman ako yun. Kami ko parang umikot na rin. Di ko na sinundan, baka mamatay ako. Sabi ni Naomi. Is this ganda? Nakasakay ka pala ng ganyan, Naomi? Can I eat while watching Kuya? Yeah. You want? How many chicken do you want? Just one. Just one? And then if I want more, I'll come back. Okay. Ayan lang po ang kakainin ng ating palangga. Isang chicken lang daw. Doon na siya kakain daw kung siya kasi nagwa-watch sila ni kuya niya. So, pabayaan ko silang mag-banding doon. Okay. We're not bonding. We're like... You're not banding. Ako naman. Sabihin mo kay kuya, kakain na rin muna kasi. Dali. Kuya, kakain na lang din. So, ayun. Hi po. Hindi. Dito na lang ako kakain kasi naman nanood sila doon. Kumakapiray tayo doon, guys. So, nag-games sila ba? Pero malakas yung games nila. Dali lang. Paano lang muna ako ng rice. Ayan. Magmamukba. Mamsi, napanood yung video na nasa ride ka. Grabe ang sigaw mo. Ganyan din ang reaction ko. Natawa ako at naiyak naman ako. Yung tummy ko parang umiikot na rin. Di ko na sinundan, baka mamatay ako. Kaya nga nakakatakot, no? Yes, ma'am, sa Japan noon. Nasa station nagpunta kami sa Disneyland ng Japan. Ganun ba? Nakakatawa talaga, no? Pero alam mo, pagkatapos, ma-enjoy, parang feeling bitter, guys. Pagkatapos ng rides ba? Pagkatapos ng rides, parang feeling ko, parang nabunutan ako ng tinik. Yung, alam mo, yung bigat ng dibdib mo, tapos tawa ng tawa ako, tsaka sigaw. Parang pagkatapos parang ako. Madali lang gagawa ko ng sausawan. Gusto ko, masarap sana yung gravy, pero wala ko gravy. Alam mo, hindi tayo makagawa ng sausawan na may sili kasi bawal tayo.
pastilan na lang yun na nga kinabuhi guys. Ambot na lang. Ito na nga lang. Ito na lang. Natay ka ano. Diretso na. O, diba? Kanya na labanan dyan. Kanya na ulang natin. Hugas muna tayo ng kamay. Kasi magkakamay tayo. Okay, habang nagkakain tayo dito, magpintuhan muna tayo. Okay. Renz Logrunyo, hello, Biberian. Shout out mo ko from Poland. Nandoon na, lumayas na. Renz Logrunyo, lumayas na. Okay, pasensya na kasi si Palangga na. Mamsi, nahulog din ako. Di ko kaya. Nahulog ka talaga? Huy, nakakatakot yung ganyan ba? Kasi yung pag mahimatay kasi tayo, no, malambot tayo, lulusot na lang tayo sa ano butas, di ba? Pardon me, kaya natatakot ako sa mga ganyan. Kaya nung sumakay si Rian, yung swing ba, yung ganyan talaga na swing, yung paikot. Diyos ko, tinawa ko na nga, natakot ako. Pero yung mata ko, doon nakapokus doon sa mukha ni Rian kapag dumadaan, kasi titingnan ko kasi para i-stop ko yung ano ba, yung operator. Pwede mo naman yun i-stop yung operator, di ba? Kaya tinitingnan ko lang. Tinitingnan ko. Kakalurki, eh. Oo. Okay, hello, Lahabrak. Ano yan? Vicky. Ayan, binaliktad ni Vicky. Shout out from Australia daw. Okay, from Australia. Renz, sinong kasama mong nanood dito sa Whitey Renz? Guys, mayroon akong Whitey ha. Mayroon kaming Whitey ni Palangga. Ayusin namin yung Whitey ni Palangga. Kaya, start na kayong mag-follow doon sa Whitey. Ano pala? Ang tawag yan? Subscribe sa ating Whitey. Chicken na naman tayo. Matubuan talaga tayo ng ano nito. Sarap to, may sili. Hindi, Bisaya. Chuwang. Nakakatakot, mami. Hindi ako sumakay ng iba na. Sila riyan, ang mga bata, marami silang sinakyan. Marami sila yung slide talaga ngayon sa ibabaw. Marami pa akong video dito na hindi ko na hindi pa na-upload. Tapos yung twister, ginuo ko, mabuang ka. Ganyan kasi yan sila dito. Nagutom ba, mami? Hindi, Bisaya, kaunta ay. Hindi kainit ba na? Ano yan? Ang liliit ng mga misis dito. Alvin, Magtaas, sila po. Higala friends, paki-shout out nyo naman po kami. Alvin and Dory from Milan, Italy. Thank you. More power to your channel. And regards kay Rian. God bless po. Ayan, God bless you din, Alvin Mag-atas. Mag-atas pala yan. Huwag yung kalimutan ng ating Whitey, mga guys. Mami si Rian pa rin. Ngayon lang kami kumain kasi natulog ako, guys. Di ba pinasyal ko si Rian at saka si Scarlett doon sa park. Tapos pagbalik dito natulog ako sandali. Ay ngayon ako nakaano. Pagising ko. Taga-Pili Agusan ka. Taga-Pili di ka. Bibo na ang pili ron. 3 million in the house. Shout out natin si Renz Logrunyo from
Poland. Taga Bohol daw siya, pero from Poland siya. At saka si Alvin Mag-Atas. No, special, si ano daw siya, si Alvin and Dory from Milan, Italy. Ayan. Dito sa YTL. Dito sa YTL. Baka kalimutan ang ating YT guys, sa mga hindi pa naka-subscribe ng ating YT, paki-ano na lang po sa ating YTL. Ang tagal na ng YT namin. Kaon tarong mamisik kay Murakag ni gamay. Luisa, di gamay nako pag sure ba? Bawal ra ba maniwang, char? Ito lang, nag-steam lang ako ng broccoli. Ang cauliflower ba niya, sausaw ko dito sa ano. Diba? Pero ito, asin lang sa akin, bites na. Pero masarap sa gravy. Sa 3 million dito sa ano. Thank you. Thank you for watching sa ating YT. Yummy. Yeah. Okay, saan ka ba? Saan ka, Dory? Sa Raspi? Saan ka? Andito ka ba? Andito ka sa UK? Uy, ang init eh. Ang init ng chicken. Tubuan tapakuan ng manok. Ikaw na lang nato ang tanan mo, kaon ta kay bawal ang maniwang. Uso ang tambo karon. Kung wala kay bilbil, laos ka, char. Asa ka sa UK? Nandito po ako sa England. Nandito po tayo sa England, mga darling. Yori, hi Yori. Nasa Milan, Italy ako. Bisita kayo dito sa amin. Sabi ni Dory Saraspi. Si Dory Saraspi, nasa Milan, Italy daw siya. Meron ding Dory dito sa YouTube. Nagpaano? Napa-shoutout si Alvin and Dory. Kayo ba? Isa lang na ba to? Kayo din ito? True, Mami Si, masarap kumain. So, yan. Laban lang sa buhay, Mami Si, correct. Ikain lang ang lahat. Si totoo yan. Laban talaga. Huwag magpapa-apekto sa mga ano-ano dyan. Yap, husband ko. Gamit YouTube. Ikaw ba? Ikaw pala to. Nandito na pa siya to. Alvin Mag-Atas.
Milan, Italy. Cyril Mix 99. Shout out from Pagadian City, Zamboanga del Sur. Hello mga taga Zamboanga del Sur. Ang hirap dito no kasi nakayupo ka lang. Pag tinagubto ba ng atong gikaon guys? Nagubto. Masarap to ginamo sa sausaw. Halika Domingo Bautista. Ang sarap mo. Kumain, pwede makisalo sa'yo. Kabayan, shout out from Jeddah, Saudi Arabia. Ayan, shout out ni Domingo Bautista from Saudi Arabia. Hi Marisa Paran. Are you okay? Oh. Karin ko yung friend. Kakain na rin si Kuya. Yes. Anong gustong gulay ni Kuya na ano? Hananda niyo si Kuya. Huh? The spoon's hot. Could you help me? Do you want me to do it? Dali lang guys. Tell me when enough is enough. Dalhin mo na yan chicken doon kasi meron akong chicken. Isa lang kakainin ko. And more? He said he wanted to. Should be enough. I'll go show him. Kuya, Kuya. That's enough, okay? Okay. Hindi kami nagsabay kumain kasi hindi pa kasi sila ready kumain. Ngayon, gusto na kumain. Si Rian, kumain na rin. Ano na. Hindi to. Nakiusap kasi na sa harap ng ano. Half a scoop more. Half scoop, okay. But it's too hot. Thank you. Thank you. Half a scoop. Half a It's scoop. alright. We'll show him. Kasi doon sila sa harap, Mamsi. Ang sarap naman kumain ng kain mo. Nainggit naman ako. Halika, kain ka. In-steam ko lang yung broccoli, tapos sinausaw ko lang ng ano, soy sauce. Minsan asin lang igaganyan ko. Hey, Aluna Tampos! Aluna dito sa White, kumusta? Aluna, natatawa ako sa White ko kay iba yung pagka-live ka rin. Yeah? Take half a scoop off. More? Half a scoop off. Because you put too much. You said Half. ay nako, sabihin mo kay Kuya pag siyang kumuha diyan. It's like you made it too much. So. Okay. Bawasan mo na lang. Sabihin mo kay Kuya, gusto niyo, you want more kwan, be? Vegetables? More? Parang hindi na yan ka. Ano sa'yo, Whitey? YouTube ba? YouTube ba? Okay. Two chicken. What about vegetables? Okay, I'll ask him. I'll ask him. So chicken ba? Punta tayo. Halik kayo, Celia de Lusunong, Medyo Bar Finimore, halik kayo.
Kain tayo. Naunsa man. Ay, nagkuan ko ganina. Nag-live ko dito sa YT. Tapos, ewan ko kung anong mga pinupindot-pindot ko doon. Nagiging ano man, oy, yung sa screen ko, nagiging kalahati yung pag-live na, kalahati. Ang yung mukha ko na sa babaw. Tapos sa baba, nakalagay waiting for... Takas ang tugtog ni kuya. Sabi mo, kuya, nag-live ako gang. Tapos sa baba, ano, waiting for guest. Uy, kay group, ano daw yun, naka-group, ano daw ako. Hindi ko alam kung naka-group pala ako, yung kung ano yung ginawa ko. Unsa ni Mami Si, kay para mag-subscribe ko. Ganon din, Mami Si Anrian. Subscribers doon yung ano, 23,000 yata yung subscribers namin. Ang tagal-tagal na doon, hindi na naka-iswag. Videos. Ha? Hindi ka mo kani? Halika nga. Hag mo na. Tapos ka na bang kumain? Hindi pa. Hindi pa. O, anong ginagawa mo? Shopping ko na. Bukas magluto lang kayo ni kuya ha. Kakainin nyo ha. Bukas ako. Nagkamali ka. Oh, nagkamali ako, Alona. Hala, hindi pala kita na-subscribe, Alona. Tingnan ko nga mamaya. Ang YT. Subscribe kita. Ready na. Halina kayo. Halika na. Halina. Nakakagutom. Lang kumain, Mami Si. Papagod yata sa Rian. Sa ride. Hindi na papagod. Kahapon pa yun. Anong tawag niyan? Kumain kasi siya doon. Halina kayo kasi maubos ko na itong gulay. Ikain na lang natin ang lahat. Inday Bisaya Chua daw. Ang tagal na daw niya naka-follow. Bakit wala akong follow badge? Baka naka-like ka lang. Kasi minsan pag like lang, di ba? Wala palang follow badge ang like lang. Hindi ko naintindihan si Lulu. Minsan din pag nakapalo walang badge. Hindi ko alam kung anong bakit yan. Okay na, Mami Si. Kung naakay time char. Oo, mamaya Alona, bago ako matulog. Mag-upload ako sa YT. Pasok na nasali na kayo!
Ayan, si Arlene Estrella Pactol. Ayan, si Arlene Estrella Pactol, meron siyang meron siyang badge. Oh, ayan, nakapalo. So, hindi ko alam kung kung yung iba hindi nilagyan ni Lulu, no? Hi, ma'am. Shout out watching from Montalban, Rizal, Francisca Seyer. Geraldine Lopez Garbotiro. Tulungan mo akong umangat, mamisi. Ayan. Pag mag-live kayo, guys, baka ma-timingan naka-live ako. Naka-live kayo. Kasi, pag ma-timingan ko na naka-live kayo, tapos nakikita ko kayo, kung hindi ako makaakyat, sinishare ko lang. Tapos, yun, pag sinare kasi yun, ayun na, makikita din kayo ng iba. Kaya kahit share lang, kahit hindi tayo makaakyat, okay na yun. Pero, minsan kasi, kaon food ko, kay naibog ko nimo, nagkaon, nalakaon na inday, Bisaya, chowa. Chika-chika lang gud tayo, murag wala lang, pero ubos na pala yun. Diba? Dali lang. Yan. Hans? Kamas ko yan? Vegetables. Ayan, kuya? Haray ko, kabayo ka. Ano yun? May pasok ako. May pasok tayo, so kailangan nating kumain ng maayos at matulog ng maaga. Charot, maaga pa ba ngayon? Basta Bisaya, magkamay kumain. Lami po. Lami po. Correct. Bisaya lang ba ang magkamay magkaon? Yung mga ano ba? Yung mga, anong tawag niyan? Yung mga Tagalog, hindi ba nagkakamay sila kumain? Trademark lang ba yung sa Bisaya, yung nagkakamay kumain? Saan bansa po kayo? Sabi ni Chiskwa, nandito po kami sa UK. Yes, Inday, Bisaya, Chowa. Dadalaw ako sa mo kapag may time ako or madaanan kita, charot, burot. Tapos, maghanda ka ng tuyo, ginamos, at iba pa. Kain tayo, charot. Masarap mamasyal, no? Tapos, mga pitbahay ba? Tapos yung ulam, bulad, at saka ginamos. Tapos mayroong mga gulay. Okay, sarap talaga. Magkamay kain, tapos magmaritis-maritis dayon. Yan na, medyo Barpinimore on. Siguro trademark sa Pilipino. No? Tayo lahat mga Pilipino nagkakamay. Masarap kumain ng kamay. Kasi meron din mga restaurant na kamayan. Nasaan ka, Digman? Maricel Digman, nasaan ka? Malapit lang tayo, mami. Saan ka ba? Hoy, Saimig! FW! Hello, mga unta! Halika! Saimig, kain tayo sa sudan. Chicken nga, gibutang sa oven. Kaya nagtinapulag luto si Mami Si. Tapos, steam na broccoli and cauliflower. Anong negosyo mo? Negosyo daw ni Inday, Bisaya.
Ano negosyo mo Inday Bisaya? Kulob kanon. Ay, oo. Sa Sweden. Dito lang tayo sa Europe. Busog kayo eh. Kaon kong banat ka, naniwang kong kadali. Mukaon ko mamawi kong kaon kay naniwang kong kadali po sa konsumisyon. Huwag na tayo magdagdag ng rice kay ang dami-dami ng rice na kinain ko. Ikaw maniwang sure oy. Lagi. Mao gani sa mig na maniwang taan di kadali konsumisyon. So kaon tag daghan. Kaya di ba ya uso ang niwang ron? Hi Tinay Vlog. Hi 2 million in the house. Sinong nandito? Tig-ik naman dyan. 2 million in the house dito sa ating YT. Enjoy eating. Nagkaon food ko. Mangga hilaw. Uy, sarap! Saan galing? Diyan sa ano, maraming mangga dyan sa Morrison. Saka sa Sainsbury. Maraming mangga sa Sainsbury. Nasa Sainsbury, gihapon Saimig. Buwad ka na mo sa gulay. Budbud ako. Pinakikitaan mo, Juhan, sarap. Sarap niyan, budbud. Na may imong bibingka, aniya saya kong budbud. Ang lami alatong tandion, tanawang tagkin say hawad. Ang kanta na, mami siya. Minalang ko kay katulgon nako mami siya, 11 na sa gabi na diri. Okay, good night na alon na. Nay, nahulog na. Uy, ginuok ko. Ano ba yan? Dito ba ako kuan say? Dito ko Sainsbury gahapon. Kay nahudan na ko ka ng atong isang adlaw de. Timing ka sa Sainsbury na ay aslom nga mangga. Na kana gikan sa Dominican Republic. Pwede man basahon kung ahagikan. Malang ay kirain ko na pala. Ang Sainsbury ba mag-seal ba usahay? Dito ko atong isang adlaw dito sa Sainsbury kasi naubusan ako ng rice. Doon na lang din ako nag-shopping. Pardon me. Kasi nakakapagod pumunta ba ang tabok-tabok bitaw ta kahit saan. Payakap daw. Hala, yakapin nyo na sila. Lahat ng mga nandito guys, yakapin nyo na, magyayakapan na tayo. Kasi ang ibig sabihin ito mga nandito nagko-comment at nag-like at nag-share ay mga active po yan sila. Kasi ayun. Marami kasing mga nagpa-follow sa atin na hindi sila active dahil busy sila sa life nila. So itong mga talaga nandito, ang mga full-time talaga to. Mga full-time wakwaknit. Mag-sale sila ng rice jasmine 14 kilos, 6 pound. Nakabili ako Diyan ako bumibili ng rice eh. Here is your house. Sabi ni Naomi Jabar Pinimore. Ingat Naomi Jabar Pinimore. Hi Teresa Beliosiro.
Malilin Bernil. Hello, Kaz. Kumusta na? Ayun, kamag-anak ko ito si Malilin Bernil, ah. Yummy, yummy. I'm watching from Bohol. Taga saan ka? Na Bernil, Malilin. Renz. Live pa rin po ito, Mami C. Yes. Renz Logroño, live na live po. Bakit? Pwede bang hindi live dito? Pag nakalagay na live, di ba? Live talaga, no? Di ba? Tama, Mami C. Legit Resbacker po. Ako, lagi. Mag-ingat kayo sa resback kasi marami daw magagalit daw si Lolo niyan. Hindi ko naman din alam kung magagalit ba si Lolo o hindi. Pero mag-iingat din pala kayo, ha? Yung resback. Kailangan yung legit daw na resbacker niya. Dapat din yung pagka-legit, ha, kasi meron din kasing iba na pinapalo nila, tapos pagkatapos nag-unfollow na, pinapalo na nila. Napal ba? Beliran? Tagaliti kayo. Tagaliti. Dali lang ka nagdungo, mangko yung dungo ito ko. Manaud ako kay bugas na sa tiyan mo yan. Nalukot na ang mga pagkaon sa tiyan. Okay, pindog ta kadali. Kasi, ngayon ko lang kayo na tsimpuhan, Mami. Mami, swerte ko to. Sabi ni Renz Logroño. Charot! Ngayon lang din naman ako nag-live dito sa YouTube. Naka-live din na tayo sa YT natin, guys. Namo. Ganon. Oh. Na-receive daw nila ni Malilin. May pasok ka ba bukas? Kung wala, sorry minimigan diha para duha sila ni Rian. Out na ko tulog ko sa'yo. Happy eating. Meron akong pasok bukas. Sa Wednesday, wala akong pasok. Wednesday and Thursday. Tapos, back to work Friday, Saturday, and Sunday. Long ano tayo ngayon? Kaano tayo sakto kay ganoon ko sa trabaho, maniwang ta. Mali. Kailangan maghugas tayo ng kamay natin, mga guys. So, may pasok na tayo bukas. So, matulog na tayo maaga ngayon. Mag-tea kaya ako. Mag-tea muna tayo. Magtimpla muna tayo ng tea. Naku, parang naglalaro lang guys. Ang dalawa na to, ha? Tapos na kayong kumain, mga darling? Tapos na? I-check ko lang. Baka hindi pa tapos. Mami, si paano makahanap ng work sa UK agency dyan? Dito ako sa Poland. Citizen ka na ba dyan? Citizen ka ba? Anong visa mo sa Poland? Pardon me. Anong visa mo sa Poland? Kasi marami akong kasama sa taga Poland, Polish. Pero Brexit na kasi tayo ngayon eh. So, hindi natin alam kung wala talaga ako alam kung paano
ko alam kung paano. Residence card pa lang sa akin. Ano yung ibig sabihin residence card? Okay. Mami siyan, healthy naman ang kinakain nyo. Broccoli pa po yan. Yan, mahal po. Dito yan sa Pinas, pero marami siya benepisyo. Ay, oo. Kain na tayo ng medyo healthy ngayon. Kaya marami naman tayong gibati. Oy, marami na tayong ano ba? Marami na tayong, alam mo na, lahat na lang naramdaman na natin pag ganito na yung edad natin, Ginoo ko. Pag medyo maano na tayo, TRC lang sa akin. Temporary residence card lang sa akin. Temporary residence. So, hindi ko alam kung paano magano. Paano yan i-ano. I-try mo mag-ano sa website. Try mo mag-ano sa website. Baka pwede ka mag-ano, cross, ano. Kasi nandyan lang yun, malapit lang, di ba? Malapit lang yung ano. Ulan. Ang lamihala kuno tandia. Tanawang takin sa ihawon. Sa lami dili kagyod mamahay ning pudbud isag walay kamay. Dili lata husto gyud ang kagahi, bisag ibunal dili gyud mabali. Ha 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 ha, inday. Ayaw ako og pagkatawan. Anong oras na ba guys? Uy, Ginoo ko, naglangan ako dito. Tea na lang muna tayo. Tea na lang, dear. Kapi ulit, Mami Si. Ano, tea? Tea, guys. Meron akong kape pero bihira. Hindi ata magkakape ngayon. Kape, tea ko pero decaf ang tea ko. Hindi tayo makakatulog. Ilang taon na silang ga? Sabi ni Inday Bisaya. Si ano siya? 8-year-old ang ating palangga, mga guys. Gustong pumunta, makita kayo, Mami Si, ni Baby Rian. Sana makahanap ng agency kahit factory lang, charot. Anong website? Tingnan mo yun sa website ng dito sa UK. Looking, job hiring from UK. Tipo pala, oo, Alumport. Felipe de Jesus. Sino naman tong Felipe de Jesus? Wala pa naman picture. Hindi ako, naka. Wag na tayo magpapapasok na hindi natin kilala. Baka kung ano-ano naman yun. Mami, saan po pala kayo dito sa atin sa Pilipinas? Sa Mindanao kami, Alumpur. Zapchin. Sa Mindanao kami. Okay, sino nandito sa YT natin? Thank you so much sa nag-watch sa ating YT, mga guys, ha. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa ating YouTube, wag niyong kalimutang pindutin, pumunta na kayo, Mami Si and Rian, the Filipino British Tisay Bisaya. Yun. Itong mga walang hindi natin papapasokin. Yung mga alam mo, mga word na mga pangalan, hindi yun kay mga yun, mga bastos. Mga gustong pumasok, mapapakita lang ng mga nila. Hoy, Ginoo ko, Santa Cruz. Nalibang ng oras. Hindi lang.
Malayo po pala sa amin. Luzon po kami. Lucena City. Lucena pala yan. Good morning po, madam. Good morning din, Alex Tianio. Tianinyo. Ay, nako. Ayan ang tatlo kong mga anak. Si Ate, si Kuya, si Baby. Nasa likod. Bakit nakatalikod yan? Saan pala nakaharap yan? Nakaharap kay Kuya. Mami, may YouTube na ako. Pwede na ako magpa-subscribe sa iyo. Okay. Sige. Anong pangalan? Anong pangalan, Naomi Jabar Pinimore, yung YouTube mo? Anong pangalan? Ganun din? Naomi din? Naomi? Sige, titingnan ko mamaya. Huwag nyo rin kalimutan, guys, ha. Ito din, paano ko ba yun? Hindi ko pala mapino. Paano ba ipipin yun? Mami si Andrian sa YouTube. Basta yun na yun, Mami si Andrian sa YouTube. Pareho lang din ang pangalan dito, guys, pero yung the Filipino British Tisay Bisaya. Yan. Maraming dumadaan dito, sandali. Nakikita ko kayo. Shout out, Mami si Renz Logroño. Si Renz Logroño lang tagalan dito. Die hard dito si Renz Logroño dito sa ating sa YT. Ay, sarap ng init. Yung lipstick natin nawawala na. Okay. Ano yan? Tinyo ba? Tinyo po, madam. Nakita ko lang live po nyo at makikinig sa gisulti nyo po. Ganon. Nakikita ko yung YouTube nyo ni Preterian. Sige, oo. Siguro nakaano ka na kasi nakikita mo. Dalawa. Oo. Dito sa ating YT, 1 million lang po ang nandito. 1 million viewers. 1 million in the house. May FB open kayo ngayon. Makapasok sa FB ninyo sa chat, sana maka-timing, walang pasok. Miss work. Anong work mo dyan, Renz Logroño? Anong work mo dyan? Mami sis, sleep na po muna ako. 3 AM pa lang po dito. Iwan ko po muna kayo dyan. Balik po ako next live nyo. Thank you. Mami si, ingat po kayo lagi dyan. Okay, thank you din. Alon Pearls Sapsin. Ayan, yakapin nyo si Alon. Tama ba yung pagka-pronounce ko? Alon Pearl. Mahirapan yun naman ako. Pag-usa, nandito na naman tayo papahirapan. Si Alon Pearl Zapchin. Ayan. Yakap-yakapan na kayo. Yakapin nyo din si Naomi Jabar Pinimore. Yan pa kayakap yun. Isa din yan sa sulit nating taga-subaybay.
So si Naomi Jabar Pinimore at saka si Celia Dalusong lang. Ayan, wag niyong kalimutan guys. Ayan na si Renz. Renz, lumipat ka na dito Renz. Nagiging 0 na ang ating YT Renz. Ayan, lumipat na si Renz Logroño. Wala na, 0 na talaga ang ating YT. Wala na talagang laman ang YT natin. I-off na natin ang YT ngayon. Sandali lang. Aha. Lipstick muna tayo. Lipstick is life. Kaya ayan mga darling wag niyong kalimutan na yakapin ang mga nandito, especially to Naomi Jabar Pinimore. Ayan. At saka si Celia Dalusong lang. Ayan, wag niyong kalimutang yakapin. Sino pang nandito? Ito lahat nandito. Pakiyakap naman. Yakap-yakapan lang po. Sa window glass assembly. Mami si window glass. Yung mga yung mga ito. Kasi iba yung mga window nila dito, di ba? Yung mga Bakit wala bang mga factory dyan? Mag-apply ka ng mga factory dyan. Window glass assembly dun sa factory din yan, no? Pero lang yun. Kung may kayo, may di ba? Ayaw ko kung ano yung window glass assembly. Window glass assembly. Oh, thanks, Mami Z. Oh, you're welcome, Celia Dalusong lang. Thank you sa inyo. Thank you sa inyong lahat sa pagmamahal sa ating Mami Z and Rian, and of course, especially sa ating Rian Palangga. So, ayan na, mag-akyat na rin ako guys kasi may pasok si Mami bukas. May pasok si Mami si bukas, so tayo. Wala nang nanonood sa aking YT kaya magbabay na ako dito. Bye-bye, 0 YT viewers. Wala, as in 0 talaga. 0 talaga ang ating YT. Walang tulugan. Pardon me. Sandali lang. But anyway, thank you so much. Sa mga hindi pa nakapalo sa ating YT, pakipalo lang, sandali lang. Ko muna to. Paano ba ito ibabay? Huy, hino ko babay. Babay muna dito sa ating